bones. But first, let us define what are bones. So bones are your body's main form of structural support. They're made of hard, strong tissue that gives your body its shape and helps in move. So diba na, imo naman sa previous reporter na ang atong bone or atong skeletal system kay mag-give shape sa atong body and it also help us to move. Then ang uban po na kuan skeletal or bone kay nag-protect po siya sa ato ang mga organ system. Like for example, sa ato ang skull, giprotektahan niya ang atong brain. Ang sa ato ang rib cage, giprotektahan niya ang atong heart, atong lungs, and other organs that is near sa ato ang heart. So di ba no na si Miss Francisco sa ay ganina na kung sa rin kita mo na to wala tay bone. Di ba? Di kita mapurmang tao mo matay bone. Ganita kalimot no, di kita mabuhi. So very important to be ang bone sa tao. So now let's move on to the bone formation. So ang bone formation daw kay nag-start daw siya sa early stage of formation. So ang kani siya stage kay itawag og kani siya formation is embryonic skeletal or skeleton or gitawag na tong mesenchymal skeleton, which is mabuo siya around 6 weeks of embryonic development. But ang kani siya nga skeleton dili pa dili siya bone. It is made of cartilage, initially made of cartilage, and gradually it will transform into bone. Nga gitawag na to nga process of ossification. So ang kaning process ng ossification mali siya ang process kung paunsa ang bone na to mo develop and grow. So but before ay ganito yung ossification na din siya 2 types, but i-discuss na natin siya later on. Before that, move on sa ta kung sa ay ang mga cells or bone cells nga involved sa growth and development sa usa ka bone. So these are the bone cells na involved sa development sa bone. First is the osteocyte. Mao siya ang nag-maintain sa bone tissue. The osteoblast, mao siya nag-form sa bone matrix. And the osteogenic cell or the stem cell and the osteoclast nag-resort sa bone. So muna siya ang mga bone cells na involved sa pag-grow o develop sa ato ang bone. Next, so let's move on to the 2 types of ossification. So the first type of ossification is the intramembranous ossification. So the intramembranous ossification is the process of the bone development from fibrous membranes. It involves the formation of the flat bones. Ato ang skull, ato ang mandible. Ang mandible di ay kay muna siya ato ang bone dito sa ato ang jaw bone. Yan, dili na siya. Muna siya ato mandible and also the clavicles. Then ang kaling intramembranous ossification kaya nani siya ay kanang 4 steps na ma-develop ang ato ang intramembranous ossification. So, muna siya ang steps. Sa una, kay ma-develop ang ossification center. Ang ossification center na to is, kani siya kani kita that is ossification center. Ang ikaduha is calcification. So, when we say calcification, mo din na siya ang process sa process of hardening the bone. Mo na siya ang calcification. Yeah, siya calcification. Then next is the development of trabeculate. Ang trabeculate guys, kani dito siya mo na siya atong trabeculate. Then after that, kaya ma-develop na tayo ng atong Purus tube. Ang Purus tube na to guys, kaya mo ni siya Then makita mo na to sa ito-upat na step, kay naanak mo dang ato ang ay sa third step magani ato ang spongy bone. Ang spongy bone kay kani siya. That is our spongy bone. And also, naanap po naman po ang blood vessels. Now, let's proceed to the second type of ossification, which is the endochondral ossification. So, this ossification, bone develops by replacing hyaline cartilage. So, ang katuloy hyaline cartilage, dili siya maibong bone. Instead, mapulihan na siya o kanang bone as it grows. Sa tubo na ito ang bone, mapulihan
una kay hyaline cartilage pa siya, which is a flexible and smooth, usap mo siya sa tissue na siya, smooth and flexible tissue. So, as it grows, makita na to nga, sa tunga, na siya na-develop, di ba, sa primary ossification center, and then, ito na ako siya, dire, makita na to ang yan sa gilid, kaya nagkuha na, nag-forma na yung contact bone, and after this last, kay makita na to, nawala na ang cartilage, which is, ay napa siya, kung gawin na lang siya na siya sa ibabaw. So, mo na siya ang mahitabo as our bone grows. And also, ang kanisa, kaya mo na siya ang itsura sa itong growing long bone and the mature long bone. So, di ba na-mention na ni Ms. Francisco kanina ang katong epiphyseal plate, right? So, ang kanina epiphyseal plate kay mo na siya ang growth plate. So, it is made of cartilage, which is naano siya sa mga children or adolescent na mo na siya kanang dahilan why ang ato ang bone bukaan siya o mulet itaw mo taas siya. Dayon ang kaning mature bone kay ang kaning o diri sa mature bone kay naadili ang epiphyseal line. So ang kaning epiphyseal line kay kanang may more siyang visible or naara siya sa bone ikatong bone kay kanang tong obstacle dito siya grow. So naala na siya ang atong itawag na epiphyseal line. Next is the axial and appendicular skeleton. Di ba na-mention lang sa previous reporter na ato ang human adult body is composed of ilan ito ka bone? 206. Yes, 206. Yung galing 206 bones is na-divide siya into ang galing 206 bones is na-divide siya into two main parts, which is the axial and appendicular skeleton. So, ang atong axial skeleton is mao ang atong axial skeleton is made up of 80 bones within the central core of the body. And the axial skeleton includes the bones in your skull, ears, neck, back, and ribcage. So, makita natin sa picture, ang atong axial skeleton dahil kay mo siya. Ano siya ang atong axial skeleton, and it is made of 60 bones, made up of 60 bones. So, sa atong cranial bones, so mo na siya kanang binom na sila sa axial skeleton. Sa atong cranial bones, our cranial bones is composed of parietal, the temporal, frontal, occipital, the ethmoid, and sphenoid. Ang atong facial bones naman, isa po katubangan, is composed of zygomatic, mandible, nasal, latin, inferior nasal contact, lacrimal, and vomer. Next is ang atong thoracic cage. So, dili na atong thoracic cage. Atong thoracic cage is composed of our sternum and ribs. So, daghan na ribs, diba? 24 ang atong ribs. Next is our vertebral column. So, it composed of cervical vertebrae, the thoracic vertebrae, lumbar vertebrae, sacrum, and capex. Next one is our auditory ossicle. So, dili na siya gamit sa atong ear, bones sa atong ear. So, that it composed of malleus, the incus, and stapes. So, mga na siya ang last. So, if ako na siya yung total tanan, it is composed of ilan ito ka-bone ng axial? Yes, it composed of 80 bones. So, ang main function sa atong axial skeleton kay magbuha na siya na mag-protect and mag-support sa atong mag-protect and support sa atong central nervous system, sa atong organs, and also providing structural support for the body. Now, let's move on to the second main part sa atong skeletal system. So, it is the appendicular skeleton. So, the appendicular skeleton comprises the upper and lower extremities. Of the 206 bones in the adult human body, 126 form the appendicular skeleton. So, the appendicular skeleton is made of our upper extremities and our lower extremities.
So, that is our pectoral girdles. So, we have pectoral girdles. Then it is composed of our clavicle and scapula. Next is our upper extremity. So, our upper extremity is composed of our humerus, ulna, the radius, carpals, metacarpals, and phalanges. Next is our pelvic girdle. So, ang pelvic girdle, kaya hindi na siya na-locate. And it is composed of coral, coxal, innominate, or hip bones. And our lower extremities, kaya mauwang ako ang femur bone, the patella, tibia, fibula, tarsals, metatarsals, and phalanges. So, kung itutan na ito siya tanan, it is composed of ila to? Hindi, ako alam pa. Appendicular. It is composed of 126 bones. So, kung itutan na ito tanan na bones, ako ang adult human body, it is composed of 206 bones. So, ang atuwalan ko, ano nga to ang kanang appendicular skeleton, kay ang primary function niya kay kanang mag-facilitate siya o movement, which is makalihok ta, and also provide shape sa ato ang limbs, atong arms, and ato ang legs. Now, let's move on to our last topic sa ako ang part, which is the anatomical and physiological changes for the skeletal system as we age. So, naman pangutan na ba? Kana namin napansin sa kanang tao nga kanang hamtong na bitaw natin ulang na sa ilang postural maghag. Diba? Kasagara yun yung kayo. Gana na oh, may nga na kita matigulang na mabubutan na kayo. Ano sa ito? Sa akong bone, makita ko sa akong bone as we grow older. So, ang una, may natin itawag o bone loss or the osteopenia and osteoporosis. So, muli siya ang osteopenia and osteoporosis. So, ang kanina yung osteopenia and osteoporosis, so, naan din osteopenia o osteoporosis, ibang atong bone density is lower than average. So, ang kanina osteopenia, kay mo na siya, mura ito, kanang early sign dito sa osteoporosis, which is ang osteoporosis mo pag severe na din siya, which is ang cause niya kay mahimong thinner, itong bone mahimong thinner and weaker, which is due to the decrease of mineral content. So, ang ganito, according sa akong research, kay even ganito ka na ma-sleep, ito ka ma-slide ka kay makakuan mo ka, ma-fracture ka na in-half so, delikado din kayo. So, muna mga tigulang, nabatay kita sa mga tigulang, maano sila, ma-slide ka ka kay dali na ka sila maano, kanang sila kabakon, delikado kayo. The second one is the changes in the bone shape. So, muna na yung kanina. So, or tinawag natin na siya kyphosis. So, makita natin sa neutral spine and the kyphosis. Nahihil din siya, di ba? Guys, kung nakay kyphosis kayo, nabakulan siya. And normally na siya mitaw ko normally na siya mitaw ko sa neutral spine, yun ka na, matigulang na ka. That is kyphosis. Next one is joint degeneration or osteoarthritis. So, ang kanina yung osteoarthritis kay, ano siya kanang, sa itong gano'n, kanang most common type din siya sa mga sakit na arthritis. Kita na to. So, makita sa picture, muna siya ang healthy joint and the osteoarthritis. So, ang kanang osteoarthritis, makita na to na ang kanang nag-bloom, muna siya kitawag o cartilage. So, may tabo na siya cartilage kay ma-damage siya. So, kung lihok ta, mag-grab ang ato ang bone, so muna siya magsalit ang ato ang joint. So, muna siya ang kuan ka na maapektuhan ang ato ang joint, maingana siya na atay osteoarthritis. So, it is commonly develop na siya sa ato ang hands, sa ato ang knees, sa ato hips, and even our lower back or the lumbar spine. Next, of course, sa isang
lower bone healing. So, okay siya heal na atong bone. And, of course, decrease flexibility and mobility. And lastly is, it weaker our ligaments and tendons. So, mo to siya ang mga hitabo, if hitabo sa kuang kana skeletal system, if kanang kuan na matibok lang nata. So, that would be all. Thank you very much.